Lag mo na sa ano. Nagtatrabaho ka? Anong araw na ito? Ngayon po, 160 po. 160 isang araw? Ano ko may tip? Alam mo ito? Oops, oops. Mundo'y magunaw at maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya always ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Lingap, andito tayo ngayon sa bundok ng paanan ng Mount Isarog. Pupunta po natin isang lugar kung saan may nag-message sa atin na sa ating official Facebook page sa Kalampitos TV. Ayan. Tara po, puntahan po natin kung ano yung tingnan natin po kung ano talaga yung sitwasyon ng mag-iina kasi ayan, nakita ko yung picture na sinend sa akin, talagang ang hirap din po ng kanilang kalagayan. Tara po. Malay po yan. Dapat may hila-hila ka pa. Para pumayat lalo. Dapat may hinihila kang kalabaw. Muntik na. Para lugsot. Kainin mo muna. Gutom ka na. Para mawala ang gutom. Ha? Narinig yan. Nandun kalabaw. Bisanin ka na. Para dyan. Wala bunga. Pero kakayanin. Kakayanin po. Para lugsot. Madulas ang pababa. Ano ko may tip? Alam mo ito? Oops, oops. Oh, no, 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 no. Nadulas po si Kalampito. Uy, uy. Nangyari na.
Ha? Nangyari na. Nangyari na nagagawa. Madulas po, madulas. Saka po. Ano? Kaya na. Diyan ka na doon. Okay na? Ayan po. Oh. Nakuhanan po natin si Kalampitos. Nadulas po siya. Uy. Bukid talaga to. Arayo pa? Saro pa daw bulod. Sarap ang bulot. Ay, ito. Lobo. Irisog. Yan na. Yan na. Tinawag pa tayo may Tinawag pa. Tuwan mo tayo. Tinawag pa may ari. Layo mga kalinga. Nangyari sa atin. Pati yung ano madudulas din. Cameraman natin. Si Bilas. Si Bilas na dulas. Okay na. Pag namating yung yung mama mo? Nagtrabaho? Nasaan? Oh. Ayun. Ano kaya sa kali? May nag-ano kaya sa amin? Nagtitios daw ka mo? Totoo man? Naghihirap talaga sila mga kalingap. May dala kaming ano? Ayuda. Matakbo kaya akong ano? Baystanod. Bubuto mo man ako pag magtakbo akong baystanod. Ayun. Baystanod. Gino mo tayo sa harang mo. Harang mo ni? May dala akong ano? May dala akong bigas. Dito na lang. Lag. Ay mga kalingap, narating natin itong lugar ni Kuya kahit napakalayo. Kahit nagulas-gulas na. Ilan yung aking Kuya? Sabi, may kapi. Pag mainit pag ang panahon na rin. Hindi ka na niberilyo. Bigyan ng ating mapagmahal na sponsor. Lagi ko na ito. Merry Christmas Kuya. Aray, lag mo na sa sana. Nagtatrabaho pa? Anong araw? Kaya po, 160 po. 160 isang araw? Papay, ganun? Wala naman po kayong ginibaw. Grabe mga kalingap, 160. Pambakal mo lang bigas? Hindi po. Naku mga kalingap, ito yung... Anong pangalan mo Kuya? Mark Anthony po. Si Mark Anthony Fernandez. O Mark Anthony lang. Mark Anthony po. Yan. Ito mga kalingap yung bahay ni Kuya. Trapal lang po yung ano, bubong niya na pinatungan ng palapa ng nyug mga kalingap. Yan. Kaso sobrang layo po dito ng lugar nila. Tatawid pa talaga ng ilang ilog bago makarating. Ayan o. Nasaan yung ibang anak mo Kuya? Ha? Kilala mo yung
Turo sa amin. Gusto mo? Dahil. Ha? Pang Arnel ba yun? Di, Paborito po. oh, ano sabi sa inyo? May maigdi? May maigdi? Ayan. Si Mark Anthony. Apat yung anak mo, ano? Mga malilit pa. Mga salit pa. Makukulit yung ido mo. Matagal na kayo dito sa bahay niya? Saan kayo dati nakatira? Ay, sa inyo rin to? Ay, iba naman yan. Tios din, ano? Buti pwede ka maghali sa trabaho mo niya. Break time. Tanghalian. 160 ano? Maghapon na yun? Anong ginagawa mo lang sa 160 pag... Hindi yung, alam ba, nakasweldo ka ng 160, anong ginigibo mo duman sa pambakal bagas? Pumunta pa kayo ng bayan, layo ng bayan, ano? Pirang kilo lang yun, mga 2 kilo lang yun, maghapon mo pagtatrabahoan, ano? Ayan, 160, 3 kilo pala mahigit, ano? Naku. Ayan, may dala akong marami yun, bigas na dala ko. Magabat, ano? Lahat talaga, totoo pala yung sabi na, ano? Yung bahay nyo talaga ito. No? Di ba mahalakas ang hangin kagabi? Di man yan natangay? Di man? Kaya po, pinakaray na sa kuya. Kagabi? Dati ano lang talaga yan, trapal. Anong ulam nyo? Wala. Naku. Pero kumain na kayong tanghalian. Ito yung anak mo? Tutulo. Yung sarap mayo. Ito mga kaling. Mahihain, di man? Oh, Merry Christmas! Merry Christmas! Pasko na baga! Oh, bliss daw, bliss! Bisa tabi. Yan. Mabubutong pala di. Ano pangalan nito? Namagabaging ano niya sa ano yan, sa ipis. Para positos po kayo. Ay, pag minsan sa ipis din yan ano. Nagmaga. Ito pangalan mo? Iyan po, tapos Bigyan ko kamang ano, hati-hati na lang kamo. Pamasko. Ano? Hati-hati na lang kamo. Mahihain pa si Tutoy. Sige kuya, uwi na kami. Baka makabalik pa kami ano. Ayan, salamat. Ayan, bye-bye, Merry Christmas. Yan, sige po. Hanggang sa muli.